Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang buhay natin sa araw-araw may kanya-kanyang aw. Minsan, dala ng edad. Agoy! Kahit bagito, hindi exempted dyan. Basta't nagbabanat ng buto, panigurado. Kahit nga kung panat ang buto sa araw-araw na pagmamaneho, rain or shine, sa tindi ng traffic, buti na lang pagdating sa bahay. Nandyan si Commander. Unang hagod pa lang, nanunuot na ang init at lamig. Dama agad ang ginawa. Yung tipong instant pero long-lasting. Nakakawala ng pagod. At ang bango pa, in fairness. Yung sakit ng katawan, normal lang yan sa ating kumakain ng sagat. Kaya nga may pau. Kaya go lang ng go, bro! Dahil walang aw sa pau. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pauliniment. Sa arthritis at rheuma, sa muscle ache at marami pa, lahat ng yan ay mawawala sa Pauliniment. Pauliniment, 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 Pauliniment. Pau, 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 pau. Walang aw sa pau. Pare, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Magandang araw at heto na naman kami nagbabalik sa Usapang Aldrich at syempre makakasama ko ang doktor ng bayan, Dr. Jose Orsua at tatalakayin natin ngayon ang lahat ng product ng Aldrich at syempre lahat ng pangkalusugan anuman ang inyong mga katanungan amin pong sasagutin. At heto, ipapakilala ko na sa inyo ang aking makakasama, Dr. Jose Orsua, ang doktor ng bayan. Maraming salamat, Ma'am Cynthia. Magandang araw po sa kanilang lahat. Salamat po at ako'y nandito ngayon. So, Doc, bakit ka nga ba tinawag na doktor ng bayan para sa hindi pa mga nakakakilala sa'yo? O nga ba, sino bang nagbinyag sa akin yan? Pero kasi, nung nagsimula nga tayo sa pagpuprograma dyan sa may Z-Radio kay Kapitan Peter, siguro short of, bininyagan ba akong ganun? Parang binigyan niya ako ng how do you call that? Moniker or branding or... Branding siguro, Doc. Oo. Kasi parang halos lahat ng mga katanungan
kaya mong sagutin tungkol sa pangkalusugan. Oo, pero ako nakakaya naman kung lahat. Pero actually, ganun nga yung mga nangyari nun. Tapos itong si Kap Wasing, tinawag nga akong ganun. Tinanggap ko na lang po. Ngayon, usapang Aldrich. Sabi nyo nga, doktor ng bayan. Doc. Oo. Siyempre, Doc, tatalakayin natin ngayon ang lahat ng klase ng mga sakit-sakit. Yeah. Basta ako lang ay nandito kung ano yung mga tanong ng bayan. Ayun. Ano ba ang tanong ng bayan ay sasagutin ng doktor ng bayan na kagaya ng sinabi nga po ni Ma'am Cynthia, sa abot ng aking makakaya, sa kumbaga dati naman na po akong kumbaga nasanay sa mga tanong ng mga taong bayan. At parang lahat nga ay sinubukan kong sagutin. Kaya nakarating tayo sa puntong ito na, uy, umasenso na ako. Meron na akong TV. Nasa TV na ako. Nasa TV na tayo ngayon. So, baka sabihin nila dati kasi parang enigmatic parang boses lang. Dati, Doc, naririnig lang tayo sa radyo. Ngayon, nasa TV na tayo. Oo nga kaya parang nakaka-conscious ba? Sige, sabihin niyo po kung ano yung mga comments. So, comment lang po kayo. At sa mga gusto ninyong mga itanong, comment lang po kayo o kaya'y mag-text po kayo sa aming text line. So, parang sabi mo nga lahat pwedeng tanongin, but then specifically... Oo, Doc. Siyempre, ang magiging topic natin ngayon, Doc, ay ang high blood or hypertension. At siyempre, ang stroke at ang cholesterol. Kung ito yung mga unang topic natin ngayon. So, yan ang mga common talaga sa mga tao. Yung mga pwedeng nasa top 10 diseases or public health concerns ng taong bayan talaga yan. Oo, Doc. Marami kasing pamilya ang nakakaranas parang yung buong pamilya kasi parang parang hereditary. At timing naman, Doc, kasi ngayon mainit, lalo na sa mga taga-baba, sobrang init po ngayon. So, napapanahon na talakayin natin ang ano nga ba, ang hypertension. At bakit dumadami ang nagkakasakit ng ganitong high blood? Ang high blood kasi is really considered a lifestyle disease. Nung unang panahon nga sa medical school, ang high blood parang essential hypertension ang tawag. Alam niyo kung bakit? Essential, hindi mo ma-explain. Lalo yung mga hindi mo ma-explain, parang nagtataka ang na high blood. Pero kung minsan moniker din na na high blood ka, parang ibig sabihin parang tumaas yung dugo mo, tumaas yung presyon ng dugo mo, nagalit ka. Pero hindi yun ang ating tinutukoy. Ang mas tinutukoy natin sa point of view, dapat kung abnormal ang high ang blood pressure mo, kaya high, Siyempre meron din kung may high, may low din. Masama din either way. Ang normal value ng blood pressure pag kinukunan ka is 120/80. Yun yung parang sinet na normal. Kaya kung bumaba ka masyado o kaya tumaas ka, siyempre abnormal. May mga, if I may say, institution o mga grupo na kasi alam mo, ang grupo na eksperto talaga sa diskusyon o kaya pagsabi kung ano normal sa blood pressure ay yung mga internist talaga, and then yung mga cardiologist. Pero kasi ang high blood, maraming ibibigay na komplikasyon yan. So, Doc, ano ang nagkukos ng high blood? Tulad ng sinabi ko, ma'am, yung una, yung essential hypertension, hindi mo alam talaga kung ano yung nag-cause. Okay. May ganon. Yung hindi mo ma-explain ka. Kasi pagka chinek mo yung katawan, yung tao, minsan bigla na lang high blood siya o mataas ang presyon niya, hindi mo ma-explain ka. Yun yung original. Pero Doc, meron din bang kinalaman ang mga kinakain natin sa pag-cause ng pagtaas ng ating mga BP? Yes, tama. Since tinawag siyang lifestyle disease, ibig sabihin yung kinakain, yung the way you live your life, yung pagiging sedentary, yung pagiging stress, yung hindi nag-exercise. Kasi pag sedentary,
nakaupo ka palagi, yung nature ng work mo, Oo, Doc. tapos yung personality mo rin, your personality can kill you. Yung magagalitin, mga ganun, laging... Kaya dapat hindi ka na-stress masyado. Dapat pala lagi tayong nakangiti, Doc. Less stress, less high blood, kumbaga. So, pero meron din yung na-high blood ka kasi unang-una dahil sa yung sa physics na niya, meron ka palang as a complications of other diseases like ang isa yan na kidney diseases. Like for example, glomerulonephritis in the young. Tingnan mo, pediatric. Pagkasabihin kasi ang high blood pang matanda lang, hindi. Pagka sabihin bigla akong nag-segue sa pediatrics, ang common cause kasi kasi nagtatanong ka ma'am ng causes. Syempre kung tataas ang pressure mo kasi kumain ka ng mamantika. Sasabihin, o kaya tataas ang pressure mo kasi mataas ang salt content ng iyong mga kinain. May physiologic basis yung mga yun eh. Pero yung may sakit ka sa kidney, like glomerulonephritis, specific din po yun. In general, pag tinitingnan ng doktor yung mga nasa loob mo, kasi kung minsan hindi naman halata, hindi naman porke mataba ka, high blood ka kaagad. Hindi yung sa body mo eh. Hindi masyadong... May binanggit ka kanina, Doc, na sa pediatric. So, pag sinabing pediatric, ilang taon yon? Ang pedia from the time they are delivered to... May ibang nauna nung nasa UPPGH ako, ang pedia sa amin up to 21 years old. Pedia pa rin yon. Pero syempre, nung later on, minodify yata nila na... Sige, yung mga 18 na nga lang kasi yung 18, kung marunong ka nang bumoto, hindi ka na bata. Di ba? So kung napayagan kang bumoto, pero noon kasi, ang pina-follow ng mga doktor sa Pilipinas, yung dikta din ng, for example, sa ibang country, ipa-follow din nila yung mga recommendations or protocols, no? To, alibawa, yung going back sa blood pressure, noong unang panahon ng 130/80 ay hindi pa yan high blood. Pero did you know na sa latest, ang 130/80 ay high blood. High blood na yun, Ang Doc. 140/90 ang high normal pa nga. Nung ako'y medical student, ang 140/90 ay tinatawag na normal pero high normal. Pero ngayon 140/90. So, Doc, sa mga high blood. pediatric, ilang taon yung mga nagkaka-high blood? Basta may glomerulonephritis siya. So Okay. ito yung tanong mo ma'am na sinasagot ko lang na ano ang causation? May causation. So kung may sira ang kidney mo, lilitaw na may high blood ka. Doc, ano ang connection ng high blood sa sakit sa puso? Kung ikaw ay hindi mo alam, for example, hindi mo alam na may high blood ka na, eventually lalaki yung puso mo. Di ibig sabihin, kaya lumaki ang puso mo kasi nagtrabaho ng husto dahil nahihirapan siya sa pagbibigay ng high blood pressure. Pwede rin namang dahil kaya ka pala na high blood kasi may sakit yung puso mo. Remember, ang puso mo, taga-pump siya. Doc. Ngayon, kung halimbawa yung pumping station ay may sakit, siya, may karapatan din siya mag-determine ng pressure. So medyo ng konti, parang naging complicated yung sagot ko, ano? Doc. Kasi pwedeng byproduct yung high blood o kaya byproduct siya ng isang sakit or kaya nasaktan ang mga organs mo dahil high blood ka. Halimbawa, nasabihan ako na 140/90 ka. Kung pababayaan mo 140/90 ka at hindi ka manggagamot o kaya hindi mo modify yung lifestyle mo. Pero sabi kasi, matanda na si doktor. May edad na pala. Kaya, Huwag natin sabing may matanda edad. pala. May edad na. So, we cannot really expect you to really do a lot of exercises and then medyo patanda ka na tapos ngayon ka pa mag-diet. Ganun lang yung sinabi lang. I mean, of course, sa bandang huli, deep inside you, sasabihin mo, ay dapat pala bawasan ko maalat. Wag akong kumain ng matataba. Kasi yung matataba sa physics, kung maipon yung mamantika, yung pagkain, mantika, yung atherosclerosis, the atherosclerotic ugat, yung ating blood vessel, kasi you have to really understand yung high blood, may mga involved dyan, yung tinatawag volume, stroke volume, yung peripheral, yung tinatawag na parte, yung anatomy, yung vascular, yung lumen. So, it's an interplay of yung laman,
yung daloy, yung dinadaluyan, kung masikip, ba, nagsigarilyo Oo, ka, Doc. nanigarilyo ka, okay. Nagsumikip yung daluyan, Nagbara. nagvasoconstriction ka, kasi, effect ng nicotine, nagvasoconstriction. So, tataas ang blood pressure mo. Kung nagbara naman, sumikip yung lumen kasi dumikit yung atheroma, yung mga, siyempre yung daanan, kumbaga parang may boulder. Ang example ng daan na may boulder, yung boulder, yun yung mga mantikang namuo. So, Doc, paano masasabi ng isang tao na siya ay may high blood? Of course, meron siyang mga, for example, presentation, yung signs and symptoms. Ang mga common na sinauna na kahit nung unang panahon sasabihin, bakit masakit ang ulo ko, lalo na sa batok? And then pag kukunan ka ng pressure, syempre, lumagpas ka sa expectation. Lumagpas ka sa normal value, kako na lang. 140-90 ka, di pwede ka nang sabihin, nasa periphery ka na ng abnormal or abnormal na yan sa ibang anggulo, sa ibang yardstick. Pero kung 160/100, wala nang yan. Wala nang, kumbaga, pasubali. Talagang high blood ka. Pero ito lang din yung parang sabihin na nating precaution sa tao. Siyempre, kung ikaw ay pagod, tumakbo ka, natural na tataas ang BP mo. Pero wag naman kaagad na ililabel kang high blood. Actually, Okay. ito nga ang tinuro sa amin nung ako'y medical student. So, balik talaga ako palagi sa basic things, kasi ganoon naman talaga eh. Nung tinuturuan kami para maging doktor, ang sabi nila, first time na magising ang pasyente, kukunan mo ng maraming blood pressure readings. Kaya pala, So, ito pag yung nasa luma, hospital ka, Doc, mayat maya, may nag-check ng Lalo na pag BP umaga. mo. Lalo na pag umaga. Yung mama, hindi ka pa napagod, hindi ka pa uminom, hindi ka pa gumising, hindi ka pa na-stress, would really determine kung ano talaga ang blood pressure mo. Kasi, ma'am, kung galit ka rin, natural lang tumaas. Pero it doesn't mean na high blood ka na kailangan mo nang manggamot. Okay. Na high blood ka lang kasi reaction mo yon. Tumakbo ka, you are stimulated, you are even, maraming mga paraan na ikaw ay pinagalitan ka, nagalit ka, o ikaw ay nagagalit. Di ba natural lang na tumaas ang pressure mo? Doc, prone ba ang may hypertension na may stroke? Of course, kasi ang stroke is a risk factor, high blood is a risk factor for having an embolism. If you go back to understand stroke, ang stroke kasi nawala ng daloy ng dugo yung organ. Halimbawa, brain, common. In what way? Pwedeng nabara. So, anong bumara din? Dahil may emboli. Yung emboli, yung namuong dugo, tapos dumaloy hanggang sa nag-lodge sa pinakamaliliit na ugat. Kasi magmumula yan sa, pwedeng galing sa heart, pwedeng galing sa binte, yung mga thrombophlebitis, example po yon. Pero ang common yung atrial fibrillation, yung galing din sa tinatawag na mga valves ng heart. For example, meron kang rheumatic heart disease. Sira ang valves ng heart mo, di ba? May apat na valves ng heart. Doc. Di ba? Kasi meron yung atrioventricular valves, mga gano'n, no? Anyway, so pag ang isang dugo ay malapot, yung common term. Kaya nga doon pumapasok yung mga blood thinner eh. Kasi pagka malapot ang dugo mo or maraming factors na you clot, so nag-clot, and then pag na-release yun, magbabara. Another thing is aneurysm. Pag ang kung high blood ka, di puputok kasi pressure. So, yung relationship niya sa high blood kasi palagi. Pwede kasing natotrauma yung ugat dahil sa, siyempre, kung yung pressure, parang kumbaga, may dumadaan sa isang highway. Ang bilis-bilis, di ba nasisira yung daan? So, ang high blood, Doc, may connection din siya sa cardiac arrest. Yes, although ang word na cardiac arrest ay tumigil na yung puso, in what way? Like, for example, basically, ma'am, yung atake sa corazon, pwedeng nagsimula yan sa high blood pressure, tapos na-trauma yung ugat mo, nagbuo ng tinatawag na emboli or pagbara, or nag-spasm yung nagdadaloy, yung dumadaloy yung ugat na nagsusupply sa puso, and then nawalan siya ng daloy
be it obstruction per se or nag-spasm or anything that will cause that because of high blood pressure, di ba? Dahil sa mga ginawa mo, Oo, Doc. then magkukos na siya ng CP arrest or cardiopulmonary arrest kasi tumigil yung puso. Oo. Isa siya sa risk factor. So ano, Doc, ang difference at connection ng high blood at stroke? Ang difference yung na-stroke na talagang parang endpoint nung hindi na pwede kasing magka-high blood yung na-stroke na kasi kumbaga end result ng pagiging high blood. Risk factor yung high blood kasi na siya yung nag-cause ng pagkawala ng daloy, pwedeng trauma, injury, kaya nag-cause ng embolism. Yung embolism, yung clotted fibrine or yung clotted blood will cause obstruction. So, hindi sila, parang evolution kasi yun, ma'am. Evolution means, bago ka ma-stroke, ma-high blood ka muna. Doc, ano po ba ang stroke at kailan nangyayari ito? Sa pagbabalik ng Usapang Aldrich, sasagutin ng ating doktor ng bayan ang lahat ng katanungang ito. Dad, kailan pa kayo matatapos ng pandemya ito? Masyado na kasi ako nag-aalala para sa anak natin. Bumili ka kayo ng maraming vitamin C. Miss, pabili ng vitamin C. Para sa'yo, sir? Hindi, para sa anak ko. Miss, excuse me po, pabili ng herbal capsule. Para sa'yo, sir? Para sa tatay ko. Frontliner po kasi siya. Pa! So, turunin yung ulam pa. Pa! Diyan ka lang. Pa, ito na lang po muna. Salamat na. Miss, herbal capsule na by quercetin po ang bibilhin ko. Ah, alam ko yan. Eto, PDA Herbal Capsule with Quercetin. Boy, ano yung quercetin? May antiviral at immunity booster po. Bagay sa trabaho ng tatay ko. Ano ba yung trabaho ng tatay mo? Frontliner po kasi siya. Ang swerte ng tatay mo. Napaparamdam mo pa rin sa kanya ang yakap mo kahit hindi pwede. Paano niyo po nasabi? Frontliner din ako. Kaya hindi ko pwedeng lapitan yung matanda kong tatay. Yakapin niyo na rin po siya. 3 times a day. Sir, alam mo, pwede din yan sa'yo para iwas sakit, iwas virus. At sa'yo din, sir, para sa mga anak mo. Hindi lang kasi vitamin C ang kailangan nila. PDA Herbal Capsule o Pau de Arco with Quercetin with antiviral properties. With PDA Herbal Capsule, yakap 3 times a day. Every day PDA, every day healthy. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Pagod na ako. Kaya ko pa ba? Love, pahinga ka muna. Mamaya ulit. Iba talaga ang feeling pag ikaw ang kapiling. Pau Masahe is available in all leading drugstores and supermarkets nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation.
So po, sa pagpapatuloy ng ating usapan, sasagutin na ni Doktor ang ating katanungang naiwan kanina. Dok? Medyo nag-isip lang ako, ang dami ko palang sasagutin. Dok. Yung stroke, sa old na yung mga tao, na-stroke. Palaging sa brain. At saka ang cause ng stroke, pag na-stroke ka, kasi di ba ngayon, honestly, kaya gusto ko ng konti, di ba may heat stroke? Oo, Dok. Meron ding heart stroke. Oo. Yung atake do corazon, yan yung, in reality, that's just also a stroke. So, stroke in general is, pag nawalan ka ng daloy ng dugo, kaya nga tuloy ischemic stroke, to be more specific. Although meron tinatawag na hemorrhagic, pero hindi, nangyayari lang sa brain yung hemorrhagic kasi may sumabog, may nag-rupture na ugat. So, pumutok. May pumutok, like aneurysm. Pwede kasing may pumutok din na aneurysm, hindi lang sa loob ng skull. Pero syempre, brain ang palaging na-stroke pag sa skull. Pero kahit may pumutok na aneurysm dito sa tiyan, hindi siya tinatawag na stroke. See? So, going back siguro sagutin lang natin, ang common na stroke na tinutukoy natin ay brain, nawalan siya ng oxygen supply, nawalan siya because nabarahan or may pumutok na yung nagsisilbing nagde-deliver, natapon yung dinideliver niya, like a hemorrhage, bleeding. So, mamamatay yung brain. So, pag namatay yung brain, yung tinatawag na, syempre, parang nag-ischemic. Ischemia muna. Tapos, kung, necrosis, yung naging necrotic yung tissue, hindi na siya magpa-function kasi wala nga po siyang daloy ng dugo. Parang sa ordinary lang na kamay paa, di ba? Pagka nawalan ka ng daloy, para kang, although hindi natin tinatawag na stroke, pero ang gusto ko lang sabihin, di ba, worse would be mangingitim, magiging cyanotic, yung bluish. Pero kung palaging nawawalan ka ng daloy, although hindi tinatawag na stroke po yon, ang mga kamay at paa, di ba, parang alibagbag o yung parang pikil-pikil. Pero brain is the most important part of the body. So, Dok, paano mo malalaman na nai-stroke ka na? May tinatawag na transient ischemic attack. Yung may mga nauutal, kasi syempre, yung kung saan yung parte ng brain ang nawawala ng daloy, kung center for speech, yung speech mo, hindi porke nauutal ka, of course, syempre, kailangan anuhin ng doktor yun kasi nilolocate naman yan ng mga CT scan, kaya may mga MRI, may mga angiogram kasi hindi pa rin alam kaagad. Halimbawa din, pwede ring stroke-like presentation ang nawalan ng sugar. Hindi ka kumain, so na-stroke-like ka rin. Kasi ang daming mga inalagaan craniocerebral injury. Yan yung mas ginagamit ng mga neurologists, yung CCI, mga ganyan. No? Kasi yung brain natin, siya yung nagkukosla, yung pagsalita natin, yung paggalaw ng mga kamay natin, yung kilos. Central nervous system kasi ang nagsasubserve. Kaya oras na yung area niya, may area 51 o area 55, may area yan eh. Kung halimbawa yung area na yun ay nawala ng daloy, mamamatay, mag-ischemia, tapos magne-necrose, ito yung mga terms na ginagamit natin. So, bigla na lang siyang magpre-present kasi ang tanong nyo nga, presentation. Pwedeng, for example, nai-stroke yung left side of the brain and then you are right-handed kasi kukuros nga, no? Nako, neurology ito talagang, ito yung pinakamahirap po na subject sa medical school, no? Tapos dito pa ako napunta, no? Anyway, ito lang ang basic sa mga doktor. Basic lang natin kasi after all, you don't really need a neurologist to explain to the patient naman eh. So, in reality, any doctor should know all this, no? So, pagka ikaw ay mga presentasyon ng paralysis, hemiparalysis, biglang hindi mo maigalaw, kaya di ba, yung strength, for example, ang mga pag-test ng doktor, ma'am, kukunin yung brush, no? Biglang sabi dito sa side mo. Kukunan lang brush o kaya sasaktan ka ng konti. Kung ito po sa kabila 100%, ano yung pakiramdam niyo sa kabila? Pag sinabing 50 na lang, nai-stroke na siya. Kasi nababawasan yung pakiramdam, sensory. Next,
yung motor. For example, normally, if I could taas may kamay, yung motor strength, pero ito, nothing is just the gravity. Pero kung pipigilan pa ng doktor to, tapos naitaas ko pa rin, 100% pa yan, 5/5. So, scoring system ng doktor. Yung doktor may gagawin sa'yo. So, ma'am, may mga tinitingnan yung doktor. Halimbawa, sasabihin din ng pasyente, Dok, nautal ang pagsasalita. Kasi yung nung nag-weekend, yung dila natin, parang, halimbawa, sa side na kung saan siya nag-weekend, nag-gravitate siya or parang pumunta siya sa kabilang side. Ang nangyari, yung pagsasalita, imbes na yung mga words mo ay tama ang pagbigkas, nag-slurred. So, mga slurring, yung mga blurring of vision, syempre, worse will be loss of consciousness, in coma, yung mga gano'n. Pag in coma ka na, talagang medyo matindi Delikado yung na nangyari yun. sa utak mo. Kasi, lahat to, ma'am, referable sa brain function. May iba, yung paningin, syempre, yung pag-understand, cognitive, meron din yung nagwawala. Kasi yung behavioral. So, depende, yung central nervous system, very ano yan, ma'am, very, ang brain kasi natin, ang sentro, di ba? Sentro ng lahat-lahat ng function ng katawan natin, ma'am. Kaya pagka may sinabi, pero ang basic lang, magbigay lang tayo ng mga basic, hindi makalakad, na paralyze. Matindi yun. Kasi di ba, you need both legs na igalaw para maglakad ka, di ba? Pero suddenly, hindi na siya makalakad. Tapos nag-slurred speech. Nabitawan, may hawak siyang plato, nabitawan ng right, na-stroke siya sa left. Pero kung halimbawa na-stroke sa iyo ay right side of the brain, tapos right-handed ka, ang magpa-function ito, right-handed ka naman, kaya pwedeng hindi mo mabitawan yung hawak ng right mo. Pero yung itong halimbawa ako, yung itong mikropono, dahil hawak siya ng left, yung left bigla ang magwi-weaken yung motor, magwi-weaken yung sensory, tapos mag-slur din yung speech niya kasi pwede rin namang ang dila natin nasa gitna. The fact na nag-slurred ka, yung words hindi mo nabanggit, then there's something wrong sa dila mo. Tapos yung ito rin, parang babagsak. Di ba, tinitignan nila yung symmetry, yung symmetry ng body mo, parang bagsak siya. Kasi nag-weaken eh. Dapat may tone yan eh. Yung tone. No? So, ang kahit mga maliliit ang na symptoms, pag nagpatingin ka sa doktor naman, December yung doktor, ano na yung time. Alam mo, ang magandang balita ngayon, kung ongoing yung stroke mo, yung tinatawag na stroke and evolution. And evolution, nag-iiba. Parang yung volcano pumuputok, ongoing pa lang. Di ba? Hindi naman, stroke ka kagad. Hindi naman. Alam mo, pwede habulin na baliktarin. May mga time is crucial to reverse the situation. Alam mo, meron yung pala, para hindi na maging worse, halimbawa, normalin yung blood pressure mo kasi ang cause halimbawa high blood. Kaya ka nagkakaroon ng stroke syndrome symptoms dahil sa high blood, masyadong mataas. Pwedeng may mga kumbaga promenation. Pero parang merong initial na pagkakitaan ka kasi syempre mapapansin mo Kaya yung pala na-stroke na siya. Mga ganon. Doc, ano naman po ang cardiac arrest at kailan ito nangyayari? Part po ng, kasi cardiac arrest, tumigil na, nag-arrest na yung puso mo. Diba ang pagpadaloy ng dugo sa buo natin katawan, mapa-kidney, mapa-brain. Ang brain, dependent siya sa heart din. Kaya, alam mo sa mga doctors, labanan yan Sino ba ang mas importante? Puso o brain? Minsan ganun sila, no? Kaya kasi, pero ang determining factor ng death is really... ang last is cardiac arrest. Yun yung final. Kasi minsan may brain dead. Nakakita ka na ba, ma'am, yung word na brain dead? Yung parang gulay. Pero inaalagaan kasi yung puso niya malakas pa rin. So, actually, oo, Doc. May brain dead, pero for as long as hindi nag-give up ang puso natin, buhay ka pa rin. Yun nga lang, function-wise, gulay ka, sabi nila. Yung cardiac arrest kasi, yun ang finale. Pagka talagang hindi na namin ma-revive yung puso,
Kasi di ba pagka, for example, ma'am, ito example, nung nasa UPPGH ako, may darating na pasyente. Oo, Tingnan mo yung, 0-0. Ano yung sabihin? Zero breathing, zero heart. Zero talaga, ma'am. Pero, kung within 5 minutes, marirevive kita, pwedeng walang brain damage, hindi madadamage yung utak mo. Kaya dependent pa rin sa heart. Ang una namin, di ba yung bilang isang emergency doctor, di ba yung heart pump? Kaya kung nangyayari yan sa pamilya nyo, halimbawa, you may not be a doctor, but you're supposed to thump, yung magsi-CPR ka, you start pumping, kasi you're trying to revive the individual. Why? Because the most important part really is the heart. So ako, hands down sa araw na to, heart talaga importante. So pag nag-cardiac arrest nga, pwede bang i-revive yung tapos hahabulin ko na ma-revive kita para within the 5 minutes, hindi ka mawala ng oxygenation sa brain kasi oras na magpatuloy yung delay ng pagdaloy ng dugo sa brain, mamamatay yung brain. Pero pwede kong ma-revive yung heart mo, tapos hindi ka na nasa cardiac arrest. Kasi na-revive na kita, binigyan kita ng epinephrine, ginawa ko yung CPR, yung ACLS, yung Advanced Cardiac Life Support System. Doc, napag-uusapan natin yung kanina, kung connection, yung mga sakit-sakit. So, Doc, tanungin kita ngayon, ano ang connection ng cholesterol, ng high blood, at saka ng stroke? Kung pagko-connect-connectin mo yan, syempre yung cholesterol, saan ba galing yan? Kinain. So, lifestyle. Ang hilig-hilig mo na kumain ng mamantika, yung mga bad fats. Kasi, by the way, hindi lahat ng cholesterol bad, may good cholesterol. Kaya kailangan malaman din ng tao yan na may good. Kung ano yung good at saka kung ano yung bad. Yeah, yung good, yung mga, for example, HDL, high density lipoprotein. O kaya, sa simple terms, ang sabi nila, mas good daw yung mga fish oil. They are good cholesterol, yung mga unsaturated fats. Kasi yung mga, basta technical terms yung mga yan kasi. So ano yung connection? Yung eventually magkakaroon ng atherosclerotic aorta, atherosclerotic blood vessel, tataas ang presyon mo. Di ba alam naman natin na pag mataas ang blood pressure, masisira ang kidney, masisira ang mga organs, magkakaroon ka ng end organ damage. So later on, pwedeng risk factor siya na masira ang kidney mo, kailangan mo ma-dialysis, magko-kong out yung heart mo kasi mapapagod siya. Yung brain mo din, pwedeng yung aneurysms mo, magbubuka ng aneurysm, pwedeng sumabog yung aneurysm, magra-rupture kasi high blood pressure ka. Basta may interplay yung mga sinabi mo, ma'am. O nga pala, yung lifestyle, unang-una dahil yung kinain mo, kaya lifestyle disease siya. And then hindi ka sedentary ka rin, hindi ka nag-exercise. So pinalala mo yung mga kinain mo, naipon, hindi mo na kumbaga hindi sila hindi bumaba or hindi na-manage yung high cholesterol mo. So pupunta ka ngayon sa high blood pressure. And high blood pressure is a risk factor for stroke. O yung stroke, I'm referring to the brain stroke. Although pwede rin na may stroke yung heart. So, Doc, may mga question tayo dito galing sa ang tanong po niya, ang kulang po ba sa tulog ay magkukos ng high blood pressure? May mga usapin na pagkulang ka sa tulog dahil siyempre hindi ka nakapag-rest, wala yung sa circadian rhythm kasi kailangan na ang katawan mag-rest sa gabi. Kaya, di ba pag dumilim, ang circadian rhythm natin dapat sasabihin niya bababa. Bababa yung metabolism. Para ko pa sabihin yung sa rhythm ng tao, meron yung time to rest. Syempre, hindi ka nakatulog. So, maligalig yung katawan mo. So, it could be a risk factor for having a high blood. Although, hindi siya direct. But it could be a factor. Ngayon ko lang, pagka minsan gumawa yata sila ng study na yung mga puyat ay mas may risk na maging hypertensive o high blood kung kukunan mo ng BP, and then mas dahil sa stress, mas na-stroke sila kung kulang ka sa tulog. Doc, ano ang connection ng high blood at stroke sa stress at depression? Sa pagbabalik ng Usapang Aldrich, sasagutin po yan ng ating doktor ng bayan, Doc Jose Orsua.
Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pauliniment. Sa arthritis at rheuma, sa muscle ache at marami pa, lahat ng yan ay mawawala sa Pauliniment. Pauliniment, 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 Pauliniment. Pau, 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 pau. Walang aw sa pau. Pare, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Ang buhay natin sa araw-araw may kanya-kanyang aw. Minsan, dala ng edad. Agoy! Kahit bagito, hindi exempted dyan. Basta't nagbabanat ng buto, panigurado. Kahit nga kung panat ang buto sa araw-araw ng pagmamaneho, rain or shine, sa tindi ng traffic, buti na lang pagdating sa bahay, nandyan si Commander. Unang hagod pa lang, nanunuot na ang init at lamig. Dama agad ang ginawa. Yung tipong instant pero long-lasting. Nakakawala ng pagod. At ang bango pa, in fairness. Yung sakit ng katawan, normal lang yan sa ating kumakain ng sagad. Kaya nga may pau. Kaya go lang ng go, bro! Dahil walang aw sa pau. Okay, nagbabalik po tayo sa Usapang Aldrich at syempre sasagutin na ni Doc yung naiwan nating katanungan kanina. Doc, ano po ba ang connection ng high blood or stroke sa stress at depression? So kung ihiwalay ko po na ang high blood ay different from stroke din, although kasi di ba na-mention ko nga kanina na ang stroke ay dala nung pagiging high blood as a risk factor. Pero dahil may bago kayong tinanong na yung relationship niya sa stress. Oo, Doc. Pag stress out ka, pag sabihin natin pwedeng magkaroon ka ng hypertension, ma'am, kasi na-stress ka nga. So yung stress may be due could correlate to a possibility of a stroke. Pero hindi iba po yung depression kasi ang depression is psychological or psychiatric. Okay. Mental medyo hindi po masyadong connected or related ang depression per se sa organic problem na kagaya ng hypertension. In fact, if I may think this way, kasi siyempre as a doctor may pananaw din po ako, ang depression is more on slowing down. Di ba, if you're depressed, you may not eat, you cannot sleep, but pwedeng, hindi ka na depressed kasi mataas ang pressure mo. Hindi ganon. I mean, it's really more on the mental function, on your psycho, pwede ring psychosomatic. Basta maraming... Mas more on stress, Doc. Kasi pag na-stress ka, pwede kang mapuyat. Pag napuyat ka, tataas ang BP mo, ganun ba, Doc? Pero hindi directly yung depression para ko ba sabihin, yung depression kasi it's more of may mga factors sa brain function kasi medyo complicated ang brain. Ito naman sa point of view ng levels of substances sa body, like yung mga balance ng dopamine, serotonin. Yung ang isang tao pwedeng ma-stress, hindi niya sinasadya. Doc. Parang hindi mo sukat akalaing masasampalan ka ng pagka-stress or depressed kasi dahil sa imbalance ng hormones, imbalance ng body chemicals.
So, hindi niya kasalanan. Kahit pilitin niyang maging masaya, madidepress pa rin siya kasi yung balance ng chemical sa body. Okay. So, hindi nila sinasadyang ma-depress. Ma-depress sila. Even yung stress, pwede rin yung stress ay dala ng imbalance. Oo. Or, dala nung pagiging stress, kaya nagkaroon ka ng imbalance. In fact, kaya may stress eating. Halimbawa, nagutom ka kasi na-use up mo yung energy mo. Oo. Kaya nangyari, kakain ka. Stress eating, sasabihin nila. O kaya, meron din yung manic depressive. Yung depressed, kaya dinaan na lang sa kain. Oo, Doc. Pwedeng ganon. Okay. So, eto na lang, Doc. Last na katanungan na lang ito. Sige. So, aside sa mga maintenance, ano ang safe na remedies para gawin ng mga may high blood or may mga sakit? Siyempre, ang una ko kasi pinupunto ay ang hypertension ay hereditary. So, well, you cannot change your parents. You cannot change your genetic makeup. But you could modify your environment because we all know na hypertension is a lifestyle disease. So, when we talk about lifestyle, then magbago ka na. Kung ang lifestyle mo ay kumakain ka ng mga high salt, high fat, please choose your food. Dapat low salt, dapat nilaga lang, halimbawa yung mga gulay. Please avoid being sedentary. Huwag yung nakaupo lang para mag-computer. Please, galaw-galaw din. Magsayaw-sayaw, mag-exercise. So, because it was found out that if you exercise, syempre magno-normalize, magagamit mo rin yung mga kinain mo, mayuyusap. So, hindi sila mag-iipon. Kasi ang body, once na pinuno mo ng mga pagkain, itatago niya in the form of, let's say, sa liver. Itatago niya para pag oras ng kailangan, may lalabas din siya. Pero kung sobra, pupunta na yan sa cellulite. So, yung sa love handles or yung mga taba, yung part ng body. Kasi sobra na nga. Ganyan. So, avoid vices, yung mga smoking, vaping, kasi yung nicotine will cause vasoconstriction. Pero alam ko na yung iba kaya sila nag-i-smoke. I'm not justifying for them. Kaya sila nag-i-smoke because stress out nga sila. Sabi rin natin, avoid stress para hindi ma-high blood. Yun ang kanilang taktika Yung iba naman, avoid stress, mag-i-stress eating. Yun na nga, parang vicious cycle. Pero avoid vices, be healthy, kumbaga, no? So, avoid alcohol. Yung iba kaya uminom ng alcohol because it's a legit legalized drug that meron siyang effect sa atin. Pero if it's too much, syempre magkukos ng pagkasira ng atay or yung mga, syempre chemical reaction sa katawan natin, syempre magkukos ng bad sa atin. Di ba? Merong yung malnutrition kasi yung alcohol may not give you proper nutrition. Something like that, no? Or pwede ring opposite. Halimbawa, overweight. Kasi syempre, when you drink, you cannot exercise. And then, you have to go and see your doctor or check yung punta sa laboratory. Kasi meron din yung huwag mong hintayin na may sintomas ka, ma'am. Kasi, pinakamainam pa rin, Doc, kahit na di nga ba't pumunta kang nagpa-check up sa doktor. Tapos, pinababalik ka. Yung mga iba kasi, Doc, di ba, madalas hindi bumabalik. Kinakailangan balikan kanila para makita mo din kung yung mga gamot ba na ininom mo. Kasi kailangan tanungin ulit yun. So, magpa-doktor, tapos i-follow yung sinabi ng doktor. Pag sinabing mag-follow up, napaka-importante. Tapos kailangan alamin mo yung nangyari sa results mo. Kasi i-interpret yun. Tapos, dun yung baseline mo kung saan ka mag-work. Halimbawa, mataas yung cholesterol mo, may mga gamot na ibibigay. Pero, pwede kang sasabihin, depende sa edad. Kasi usually, pag mga 40, sinisimulan ka talagang magpa-laboratory na yung blood chemistries, alamin yung mga risk factors, and then i-manage lahat yan. Risk factors, lifestyle, medication, change in lifestyle, palagi tanggalin yung vices. Pwedeng ganun kasi talagang magbabagong buhay ka. That is, kung gusto mong mawala makontrol yung high blood mo. Kasi by the way, ang mga diseases, wala namang gamot
per se. So kahit pala, Oo. Doc, wala silang nararamdaman sa ngayon na ano nila, pwede lang silang magpa-laboratory para baka mamaya is prone na pala sila sa mataas na pala yung blood sugar nila, mataas na pala yung prone na sila sa high blood, mga ganyan. Yes, kasi actually, predictor din yung mga laboratory. Predict mo kung anong mangyayari next, diba? Para yung taong maparaan, yung may foresight, habang wala pang nangyayari, kung sisimulan mo nang mag-exercise, baka pagdating ng 50, healthy ka pa, more than nung 30 ka. See, nakikita mo yung ganong concept? Kasi nung naniwala ka, dahil depende rin sa aim ng tao. Kung gusto mong, if you would like to live 100, syempre magsisimula yan sa hard work. May gagawin ka, may assignment kang gagawin. So, kung i-continue mo yon, then ma-avoid mo yung stroke, yung endpoint na yun. So, hindi ka magka-cardiac arrest. Kasi, na-avoid mo na namatay yung brain mo. Di ba? Na-avoid mo na hindi nasira yung puso mo, dala ng mga risk factors na yon, yung hypertension, diabetes, for example. Minsan, it's a combination of other diseases also. Siguro pag sinabi, avoid stress, siguro nag-resign ka na sa trabaho mong may boss kang horrible, di syempre, kung yun ang nagkukos, medyo change in lifestyle yun. Lumipat ka ng mas maaliwalas na lugar. Halimbawa, yung taga Maynila, pupunta daw ng Baguio. Dami kong na-meet kasi ganun. Kasi at kung yung mga iba naman, Doc, nagtatanim ng mga halaman, gumagawa ng magandang hobby, yung mga gusto, halimbawa, ang unfinished business mo, you're already 45, 50, gusto kong magpiano ka, go for it. Gusto mo mag-painting lessons, kung ikaliligaya mo yon, i-distress mo. In other words, do something that will make you happy. After all, you only live once. So dapat, yung holistic approach ng doktor sa pasyente, ako ganun kasi And then, huwag mo nang problemahan yung mga bagay-bagay. You choose your battles, if I may say. Hindi mo mapapanalo lahat. Hindi mo mapapanalo lahat. Uulitin ko, no? Kasi marami talagang mga balakid, marami talagang, ang buhay complicated. Pero, simplify it. And then, kinakailangan maging masaya. At the end of the day, bisan natupad yung pangarap mo na mahaba ang buhay, di, ikaw yung tunay na success. Di ba? Sa pagbabalik ng Usapang Aldrich, maririnig natin ang advice or payo ni Doktor sa mga tinalakay nating mga sakit. Dad, kailan pa kayo matatapos tong pandemyang to? Masyado na kasi ako nag-aalala para sa anak natin. Bumili ka kayo ng maraming vitamin C. Miss, pabili ng vitamin C. Para sa'yo, sir? Hindi, para sa anak ko. Miss, excuse me po, pabili ng herbal capsule. Para sa'yo, sir? Para sa tatay ko. Frontliner po kasi siya. Pa! So, turunin yung ulam pa. Pa! Diyan ka lang. Pa, ito na lang po muna. Salamat na. Miss, herbal capsule by quercetin po ang bibilhin ko. Alam ko yan. Eto, PDA Herbal Capsule with Quercetin. Boy, ano yung quercetin? May antiviral at immunity booster po. Bagay sa trabaho ng tatay ko. Ano ba yung trabaho ng tatay mo? Frontliner po kasi siya. Ang swerte ng tatay mo. Napaparamdam mo pa rin sa kanya ang yakap mo kahit hindi pwede. Paano niyo po nasabi? Frontliner din ako. Kaya hindi ko pwedeng lapitan yung matanda kong tatay.
yakapin niyo na rin po siya 3 times a day. Sir, alam mo, pwede din yan sa'yo para iwas sakit, iwas virus. At sa'yo din, sir, para sa mga anak mo, hindi lang kasi vitamin C ang kailangan nila. PDA Herbal Capsule o Pau de Arco with quercetin with antiviral properties. With PDA Herbal Capsule, yakap 3 times a day. Every day PDA, every day healthy. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Pagod na ako. Kaya ko pa ba? Love, pahinga ka muna. Mamaya ulit. Iba talaga ang feeling pag ikaw ang kapiling. Pau Masahe is available in all leading drugstores and supermarkets nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Okay, nagbabalik ang Usapang Aldrich with Doktor ng Bayan, Doc Jose Arzua. Sa pagbabalik po natin ngayon, Doc, ano ang maipapayo mo sa ating mga viewers sa mga tinalakay nating sakit para maiwasan itong high blood, cardiac arrest, hypertension, stroke, mataas na cholesterol? Okay. So, since yan ang mga deadly nga na interrelated din po ang mga yan, as we have, I hope they were able to understand the correlation. At so ang payo natin, i-focus natin yung attention natin sa mga mababago natin. Yung yung mga best doctor, 'di ba? Sunlight, air, no pollution, no stress. You should have time for yourself. Bukod sa mga sinabi natin na nauna na limbawa proper food, proper diet, yung drink water. Kinakailangan ding diba? makasagap ng fresh air, ganyan. Kasi pagka yung outlook mo, maganda yung outlook mo, so it follows, everything follows, no? It goes with it na, syempre, yun ang motivation mo to have a healthy lifestyle, then it follows. Kaya, yung mga importanteng organ natin, alalahanin natin, brain, heart, yung baga, yung kidney. Pag healthy yung totality ng organ mo, magiging healthy lahat. So, napaka-importante po sa ating kalusugan ang mag-invest tayo sa ating kalusugan dahil yan ang ating kayamanan. Kasi kahit gaano kadami ang ating pera, kung hindi ka naman healthy, wala pa rin. If you know how to thank yung creator mo, then sa tingin ko babalik sa'yo na yung creation niya is perfect. Kinakailangan, Doc, na lagi nilang pupuntahan ang kanilang mga doktor. At syempre, nandiyan siya ang At ipa-follow nila ang doktor nila kasi kahit na sabi na adula amin, sabi tapos hindi nila ipa-follow yung doktor nila. Syempre, marami siyang sasabihin kasi marami kang napabayaan. Investing means totality of it, na kahit nandyan nga yung gamot, hindi mo naman ininom ng tamang panahon, ng lugar. At uminom ka nga, Doc, ng gamot. Yung lifestyle mo naman, hindi mo pinalitan. Hindi mo binago. So, baka sabi mo lang, hindi ko nababaguhin, total bahala na yung gamot. Medyo maling pananaw din po yun.
Kaya nga sa end, yung balancing talaga. So, hopefully ma'am, nasagot ko yung mga katanungan at nakapagbigay tayo ng mga magagandang payo na madali pong intindihin. Ngayon naman, gusto nating magpasalamat sa Aldrich, sa inyo ma'am Cynthia, sa dala sa akin dito. Ako'y nagpapasalamat para ako'y mag-reel pala, no? Ito kasi yung kidding aside, no? Parang it's an opportunity to, it's our advocacy kasi to help each and everyone to be healthy. Kung may magagawa tayo kahit konti, pero kung malaki ang impact sa bawat pamumuhay para maging malusog ang ating mga kababayan, ay para na rin tayo nakagawa ng malaki-laking bagay. Kaya maraming salamat sa oportunidad na to, Ma'am Cynthia. So, isa na namang episode ang natapos sa Usapang Aldrich. Sa susunod, abangan nyo po ulit kami sa madami pang talakayan, impormasyon tungkol sa iba't ibang mga sakit. Makakasama ko ang Doktor ng Bayan, Dr. Jose Orsua, para magkaroon kayo ng madaming impormasyon tungkol sa Usapang Aldrich.